Good morning guys. Today is Friday, so it's Fly Day. So good morning. Today, time check is 10 past 10 na siya, no. So share ko lang sa inyo ang ganap ko ngayon. Ako ay nag-iihaw ng yempo. So ito siya guys, yempo. Ayan. Ayan na si Liempo ko guys. Para po sa dagdag lang po na kaalaman na i-share ko sa inyo guys. Ang paraan ko ng pag ano nito, marinate. Minamarinate ko siya, di syempre pag nag-ano ka mamarinate mo, no. Ang paraan ko ng pagmamarinate nito is ano lang. Lagyan ko lang siya ng asin, kalamansi, seasoning at saka oyster sauce at saka paminta. Hindi ako naglalagay po ng toyo. It's because ang toyo kasi nag-coast siya ng sunog. Mabilis masunog yung inihaw mo. Hindi pa luto ang loob pero sunog na ang labas. Kaya yun ang paraan ko. Disclaimer lang din po, hindi po ako isang ano, ship. Pero ito lang po ang simpleng pamamaraan ko sa pagluto. Ito po naman ay parang tested ko na, no. So far so good naman kasi ilang beses na ako nag-iihaw. Meron namang mga good feedback about sa ano ko. Nagtatanong sila bakit daw malinamnam yung ano ang inihaw, ano daw ang ginawa ko. So ganun lang guys, yun lang ang ginawa ko. Same as magpa-fried chicken ako, ganun lang din ang way ko ng mag-marinate. Never ako naglalagay ng toyo. Ano lang, simpleng kalamansi, lagyan ng asin. Kasi ang asin guys, advisable talaga na maglagay ka ng asin kasi ang asin, aside pang sa preserve, pang preserve talaga siya. Ano siya, nakakatulong siya para mapalambot yung ano, yung karne. Nagpapalambot yun siya ng karne kaya mas mabilis siyang maluto. Yun. Tsaka ganun. Sa chicken kasi pag i-marinate mo siya ng ganung way, ang resulta niyan, paglagay mo ng breadings, hindi siya namumula. Kumbaga hindi rin siya kung sa ano, sunog na, no? Sunog din sa pagprito. Kasi, paglagyan mo kasi ng toyo, ang pangit ng appearance. Nangingitim yung chicken na parang hindi na siya attractive tingnan. So, ganun lang. So far naman, ang mga anak ko, yun ang hinahanap-hanap nila sa akin na timpla. So, yun lang din ang isishare ko sa inyo, guys. Thank you for watching. Happy eating, everybody.